So pag kanya na open na ang perya na Sky City, nya na nga tuig 2023, Hulyo 17, Manding adlaw, hanya na nga nagulat, di abredo na ang perya. Baga naging pinakalurong-lurong ka, pamamati, an maray pa ini nga na nga di. Yes, para imo ini nga video nga may daka share nga makapagmaritay sa ikamo niyo friendship kung ano may ada nga di, kung ano marat nga di, ano maupay lat nga di. Kung ano pan mga kulang nga di, syempre magtitikang kita pinakauna, pamatian ako. Mga kapars, nandito tayo ngayon sa dating pasalubong center, magtatanong tayo kung ilan po pamasahe papunta ng Socorro dahil itong gusto malaman ng ibang tao. So ayan, magkatanong tayo dito. To Sky City, adi na kita may kulay orange nga motor, magpapakiana na kita para may baro kamuti kang mismo na era. Kung tao rin may nakakawalang yung talinga para makapamati ka mo maupay. Damo na sa mga to Sky City? Damo na sir. Pero di ba ito may 3-seater? Pero amo nin sa kain pa ka to Socorro? Oo, talaga. Kami talaga may ruta type po. Pero pampasahe nga to? May 30 ba sa sulod? Nga to sulod. Pero kung natin na may crossing? 20. 20. Sige po. Salamat kuya. Ano pangaran? Joel. Sige po. Thank you. Kanya ka ni Kuya Joel, mismo yan nakaparada or nakapila may kulay orange nga motor. Ang pasahe daw kung diretso ka mismo ay Sky City, tag 30 usa nga tawo. Kung nga di ka man na may crossing mahawas, okay, 20 pesos lang pasahe. So matotal, kailangan mo magdara in 60 pesos. Para balikan na ito mismo a syudad ang Katbalogan na mamati ka, bubo pamati. Kanan pasahe pala to, pero kung gusto mo magpakalipay, kailangan na niya ng kwarta para maging malipay. Siring panakon atod nga kasabay ko pag kanya na. Okay, di ba? Kailangan mo magdara ng kwarta para makapag-play ka nila mga oryason nga di or makapagperya ka. Pero may dala ito technique, laway ang puhunan. Siyempre kayo na yakang kulaway ang puhunan. Maninipsip ka lang mo mga friendship nga may mga kwarta nga mga kadto ka mo nga maupay nga to. Kailangan ipagbuka mo iya, igya ka mo yan mga mag-upay. Nga madaraya, kung di rin man lati ang madara, pwede ka kumadtuan mo mga kapartidusan. Nga to kapag inanga, di nga nilat madara, pakadto ka ng parents nga to pag inanga. Ay amo man yung maging bubuhat, nadap ka lang kung may pangangailangan ka, bantayin sugo, nali kay kapabigat ka na, hubya ka pa. Angay kalagkatit ato basta may natiarabot nga bagyo. So ayan, makikita nato na nga di aperyan damon malipayon, ikaw diri ka nagpapakalipay kay no ada ka lang nag-ino ko ayo mismo panimalay. So makikita nato damo na po na adi, damo nagpakaparada nga mga motor no masiring nga makuan nga di madalunot, waray dalunot nya na kay no diri mauran. So adilat una nato makikita na no sa nga basketballan. Mao pay latin pagplay nga basketballan kay tungod nga may exercise ka na. Ngan may pag-asa ka pumitaas, pero pag umitaas ka na timnawong bagabagahi, pa LeBron James. Pero kung may pag-asa ka may taas, kung taas ng ating edad, wala ka na talaga ito pag-asa. So ang pag-uyas po nga di, mabayad ka lang kuya 20 pesos, may 5 ka nga tira. Pag ma-shoot mo ito nga 5 nga tira, may dagat teddy bear nga pa premyo. Syempre po, di rito sinisirip porkit nga lagas ka na magdaogan teddy bear, waray gamit. May anak ka man or umangkon, pwede mo ito gatag. Ako liwat, nag-ikatitira nga di. Nagatag ako kang kuya 20 pesos. Nangangarap ako nga makapremyo ang teddy bear. Kaya para po igatag ko tag anak. Habang nagtitigay na tira, nag-iisip ko, baga ginlilinurong ko na tagkalugari. Yung kay kagutian man ni nga lo, makuri ka di makashot, ba di man para sa 12. Bagi bibinanatan pagulat ako nga di. Ang akong kasapit nga kuhan, mga Flappy Birds. Sige niya ka. Nagi kuya, pipinamuyayaw ka na lahat kung pagkatapos ini nga imo game. Nasi man ako ungod talaga. Shoutout tayo mo ate. Grabe ka pag makapangurag at tulugod. Warak makadaran teddy bear nga garatag kutak anak. Mauli lugod ako niya ng aluan. Pero this move on na lang kita. Kaya damo pamatpling nga di nga pwede natin madaog. Adi naman nga game 3 darts 10 pesos. Una nga tira. Makapabuto ka nga nga din lobo. Yes, may pa-premyo ka nga sisto nga biscuit or di ba may dapalat nga movie nga chicheria, amo to movie nga caramel ang flavor, di ba marasa ito ya. So ano pa titira na nga to. So adi naman liwatan. Adi naman nga game amo din pusil-pusil. Syempre bago ka nga ni atin tagang pusil, kailangan mo magatagin 20 pesos para pamusilon mo ti mga kasapit. I mean ani nga mga bulang nga gugte, amo din papamusilon ngan makapagdaog kay tunga dan candy or di kaya mga biscuit. Ngan kung piling mo upay latim boses, pwede ka nga di video kiyan. Amo man nga natin gimbubuhat labi na nagkakaoropod ka mo tim barkada ada kamo ito sa nga barangay. Ang kamay rin nga sa pag magbinudjuke nga pagod pagkalas 12 bisan gimbabalo na kamo sige lagapian niyo padayon pag binudjuke. Amo to niyo gimbubuhat kaya anaangay na imo. Nga please ay imo nga video kiyan labi na kung baga mauwer dolat nga tagiya pwede ka lapdusanin bike. Adi naman nga game nagbibirik-birik baga-bagang diskuhan nga may nagbibirik-birik nga laga ugari nga nagbibirik-birik ka diskuhan iba-iba nga kulay nga laga. Adi naman ay puro lang nga busag. So ama dinera mga premyo kada damuhan nera premyo nga may soft drinks, mga biscuit, damo lang nga klase. So ayan, may mga number po nakikita niyo nga da. Ikaw ang magdedesisyon kung ano na number ani mo tatay nga da nga base ka magdaog. Pero ani mo tatay nga da nga number may gidaan na nakabutang nga price. Kung mistak madamis mo ay man laga, makukuha mo na ang kinaruyag mo nga price.
pero baga akon kadadamuhan ni nga number makuri ni magdaog, pero okay la ito, importante maging malipayon ka, waray lagapit gamitit kwarta kung di ka magiging malipayon. Gusto mo magmatay ka, waray ka maglipa ning kwarta. So adi naman nga game, yes, amunin ka ng kabataan, nakikita ngi may oryasan nga to, bisan da ano, nag-iret siyang kabataan mga bola, amunin sinisiring child 50, adult 50. Okay, mapalagas, mapabata, pwede ka nga di maguyas, bisan makipagdurugan ka nga tong kanang kabataan, ado pera sa ko, para may kumita nga ni nga di ay magawas, sayak na nala, ay ito, napaisip bata at nga lurong. Nga di naman kita ang 3 balls game, siyempre makikita na nato ni Naferyan, di man na talaga ini, kumbaga amoy ng barubaraha, kumbaga ngaran ngira, mataya ka nga da, so ganito, king ani magintay, igiit siya tuntulong nga bula, kung may nga dano sa nga bula, king, kung 5 ni magintay, madaog kayo 5, bali magiging 10 mo kwarta. Kung tulo naman nga bulan may nga ton king, syempre madaw kang 15, bali magiging 20 na imo kwarta. Pero pag kanya na nag-iba na ni nga game sa imo 5 pesos, usa lang nga bula nagiit siya. Madaw ka nga din soft drinks, ngan chicheria or biscuit. So amo ito ano yung magiging daog, kaya na akong daog paton. Una niya natayan na nga to dayon na niya gintayan ng bula, kaya nakapagdaog dayon niya yung sito. So nakakaingit naman, kaya nag-ikataraya lahat ako. Syempre, gimpasuklihan ko na akong 10 pesos nga coins. Okay, syempre kasi 5 lang yung pwede nga nagposta. Oh. So ayan, ginpili ko ngayon nga da ang queen. Amo po ito na akong gintayan. So ayan, nagulat na lang akong itchan bula. So naranyan ginitchan ng bula. Oh, ayan, unang bagsak na nga to king, na nga dia queen, yon waray na makagawas. Daog a queen. Okay, ginatag dayon ni kuya na akong fries nga, ayan po, chicheria nga 3D. Okay, panda. So ayan, happy na kami nga duwa, may na kami daog. Kaya kung nangangarap ka at pagdaog, pakat na barbara, para ikaw naman sumunod nga maging maswerte. Adi naman nga games kung bugos man team kwarta, ayaw gitsa, kaya ano, mapiperdi ka nga lurong ka, kaya ano, di rin maigo nga may borobox nga gugti, nakikita mo ba itong kakagugtian? Pagpasukli nga da, paran imo bugos, mabalyuan ing coins, amo tim giniirit siya nga das. Ngan may shootmate nga da nga borobox, makadaog kang Pepsi RC, ngan chicheria, or di kaya mabalikin coins sa nimo kwarta, matatagang kan sa A, City or 12. Kung makusog ka malat ka magpinasarang yung coins, wala problema kang kuya kay malak sila tiya magpinalimpyo yung coins. Patas lang ka mo. Hanga din naman na bingguan, so unang bula waray pa po kitang nakikita nga nagpipli nga di. So mamingaw pa po ang bingguan, siguro mga niyang paini. Nga din naman may horror cab. Yes, mapabata, mapalagas. 50 pesos, pwede ka na sumakay. Gaya kang kulay mo ha, kung may da ka man sakita kasing-kasing, ayaw na ayaw pag ikasara kay bangin las muna yung nga kalipay, bumaya kayong timprano nga di kalibutan. Ngang kung makaradlok man tim na hong, okay, hiring pera nga di, pwede ka mag-apply a era. Pero may qualification dati ra, kailangan nakagraduate in college, nga nakapangadlok in teacher para kalapas aron. Okay, amo ton sinisiring experience. An makakapagtikan ka dahil to bisan waray na training kay good experience ka man. Dito na po nagtatapos ang ating video. Salamat po yun sa mga pumapalo sa aking Facebook page. Kahit na ako ay tarantado mag voice over, gago, tinatarantado yung tagapakinig, ayan po ay wala na talagang pagbabago. Wala na talaga kayo maano dyan. So ayan, pasingitin nyo muna ako sa aking sasabihin sa ngayon. Mga kapas, mayayakan ko nga diyan nira perya, hindi rin masisiring ako igo kay may price. Una nga pagtayo kung nakakuandahin ako adiman. Amo dahil na ako naburot nga nadaugan nga to may barbara. Ibig sabihin mataya kain 5 or kwarta kabalyo kung magdadaog ka may dining biskwit. So wala kita damo nga comment ay kapag pinakungkuhan nga din reaction nga mga magraot. Mayakan nga di nga nauslab iton, may auslab timtil, kailangan mo magbutas. Ay pagsuka dito, kaya di rin man kailangan magbutas. Mapay matkuhan, mapay man. Mapay tuna nga di, pulido. Pulido ang tuna diri kay mauslab dahil timtil, may lulubong diri suka dito. Pag nagbuwi mo yung kalan dinurong.